So isang mapagpalang umaga sa ating lahat dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At nandito tayo upang mag-update ng mga latagan na ating may update at may ikutan, no? So shoutout sa inyo. At nagawan ko na kayo ng video. So nag-enjoy naman kayo kumanta at masaya naman ng grupo. So pagsasama-samahin natin ng grupo ni Maeng. At ni Michael Arelas nagtatago eh. Ayaw magpakita eh. Ayun. Gusto ko makita talaga yung pwesto talaga at pakakantahin ko rin sa aking... Oo. Anong kayaw ba? Kakanta ba na kayaw? Kakanta. Sample mo na. Yan, sample lang. Ano? Sinamalat ka. Red Pirano. Renz Verano. Eh, kakala ko si Rico J yung puno yung kumakanta eh. Kala ko ikaw yun eh. Renz Verano pala, pinagalong Eric Santos. So, shout out mo. Wala bang sayaw? So, ito pang muli si Boss Lando Explorer, no? So, tara, let's go! Update natin yung mga latag dito ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus na latagan. At may mga latag din dito ng Indian Mango. So, sa update, ganito po yung mga presyo. 40 pesos per kilo. 150 sa piraso ng mga bangus, malalaki na. At meron tayo 130. At meron tayo 140 kada piraso ng benta ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. Ubos na yan, Boss Maeng. Yung 100 at 120, wala na. So, sold out na. 130, 140, 150 ang mga presyohan. Ang lalaki ng mga bangus ngayon, no? Pwede natin gawing news si ate. Sino? Muse? Wala si Boy Balat. Wala. Panay comment sa akin ni Boy Balat eh. Okay. Susunod siya gagawa ko ng eksena. Si Boy Balat. Ang laki nun. Shaolin Master yun. Oh, the Snorlax. So 120 mga balsa galunggong. 120 at 220 sa mga pusit kalawang at 130. Yellow Pino, wala na! Yan ang pinto na ni Jeff. Ayan ang mga latag niya rito. Mr. Lee. So shout out. At maganda yung kinanta mo ha. Making love, nothing at all. So salamat. At dito naman tayo sa pwestuhan naman ni Boy Putik. Ang lalaki, no? Bagsak presyo ang mga bangus sa Malabon Fish Market. 170 mo, halos 1 kilo na ang isang piraso ng bangus dagupan. So shout out sa'yo. Sa dalawa na to, boss, nabubuli. Dapat ba pinapakulong to? Shout out kay ano kay Jeffrey. Magaling kumanta. Shout out Floresco. Ayun, shout out sa'yo. Magandang umaga. Ingat. Thank you. May talent pala yan. Eh, talent. Si Jeffrey. Talentado talaga eh. Si talent, kumain na mo. Oo. 160 laki talaga ng mga bangus. Nakakapag ano talaga sa mga pre. Gusto mo nilaki. Eh, 100 pesos naman, no? Nakakagulat yung mga bangus. Ang lalaki, mura mga presyo. Kada piraso. Pati mga per kilo. Oo. Malalaki. Ganyan kalalaki. Shoutout kay Bossing Roger ng Quezon City ng Baisa. Baisa, Quezon City. Oo. Lagi nanonood siya, abot sa akin. Salamat. Sa'yo, Bossing. Ngayon, thank you sa taga Baisa, Quezon City. Shout out sa'yo. Lagi ng moto. Shoutout kay Jeffrey Beyong. Ayan. Wakang kambing. Salamat. So yan po yung mga update natin sa mga latagan po nila dito no, sa Malabon Fish Market. At babaybayin talaga natin tong haba nito, no? Ng kanilang mga latagan sa pwestuhan nila. So dito tayo sa Maglodi. So shout out sa inyo at magandang umaga. Moy, shout out sa iyo. Pagagaling ba yung mga artist ko?
Yung mga artist magagaling. Mali, yan ang kunin mong artist. Mamaya, yan ang ilalagay ko talaga dito. Si Moy, nakakuha tayo ng spot na maganda eh. Ano gusto mo? The waterbender o kakanta ka? Kakanta ka? O sige mamaya, pakakantayin kita. May hawak ang gitara. 85 lang. So 100 pesos, gulyasan natin. 100 yellow pintuna. 130 per kilo na mga balsa galunggong natin dito sa Malabon Fish Market. Alright, Moy, salamat mga Lodi, salamat sa inyo at mga gulay natin dito, no? Mamaya hahawak ka na ng gitara. Alam mo yung viral na mapit sa ano? Saan? Kutubad? Kaya ni mo yun. Maning Manila pala kay Moy ito. Yan po yung mga gulayan po dito, no, na sakto ang pansahog sa inyong mga pangulam. So yung mga nakatali at mga presyon dito ay 15 pesos, 20 pesos. At yung mga nakatali dyan may 10 pesos, 15 pesos sa mga gulay po na latag dito sa Malabon Fish Market. Lodi, shoutout sa'yo! Shoutout sa'yo, good morning! Ba't ikaw bakit pinarita mo sa trono? Ay siya yung nakapwesto dyan eh. Pinarita mo si Moy. Oh, dalawa na kayo mamaya. Ayun. Salamat mga Lodi. At lipat na tayo sa iba pang area na latagan dito sa Malabon. Moy, salamat Moy. Manok na kas, pakpak, backbone, 100 pesos kada balot at 100 pesos sa mga pakpak. Bahay guya, tama ba? Ayan ang mga itlog. Bahay guya po yan, no? Pag niluto mo, may itlog ka na. Ayan, no? May manok, may itlog ka na. Ayun yung bahay guya na mabibili. Magkano yan, kuya? 280. Sandaan. 100? 280. 280. So, 280 po yung mga kada balot, no? Bahay guya. Sarap yan yung mga ano, yung itlog talaga. Pag niluto mo, grabe sarap yan. Pag... Stroll food din. Bihira lang kayo magkaganon eh. Oo nga eh. Kasi yung sa 1,500 kids na manok, Oo. 35 lang na ipon mo. Oh, ganda niya, no? Itlog tayo na ilalabas na sa ano, kaya lang syempre, nakatay. Oo. Ano ba yun? Patres? Eh, kuya, salamat ate. Si ate Rogie, uwi na? Makain ka. Si Dayan. Ay, di na doon mag-aaral. Dito, dito na lang. Oo, para malapit. Nandito ang ano nandito ang negosyo eh. Kasi malayo yung bata. Tapos kayong mag-asawa nandito. Ako, Kabindors Vlog. Ano nga vlog mo? Boss Lando. Lando! Oh. Punta tayo ng Davao para makakuha tayo ng makapagsimpatsa tayo kay Mm. Ano tayo? Titignan. Vlogger, no? Malapit nga lang talaga yan. Saka siyempre kung may financial din tayo pang... Kailangan may financial tayo pag tayo mag-outing o yung out of town. Wala naman kung talagang nakapunta lang tayo. Pero hindi pa tingur niya. Ayaw naman tayo na ba? Yung basketball player. Kahit wala tayo ba ano, kung talagang Sayang yun, no? Sayang yung taga Davao na yun. sayang din yung mama niya kasi bagay ngayon. Hindi naman. Pero sabi nga nila, Real siya. Mm. Tulad sa atin na hindi. pero Ano niya, yung page niya, nagiging 1 million, 1.1 million. oo, sa dami talaga. Ganun po talaga nangyayari. Million followers agad siya. Pero yung sabi nga, 200. pero yung sabi nga po eh, hindi ano yung ano eh, mas maganda pa rin yung buhay ka. Mas malaki pa yung makikitain mo sa pagbabasketball mo. Eh naging kapalit, aanin mo pa eh, patay ka na ngayon, tapos Para sa magulang. sa magulang, eh wala na. Siyempre kailangan yung binigay sa kanya mga pera na galing sa mga ano, matataas na tao. Ito, ang allowance niya is 40,000. Mm. Sa kanya, 30 sa mama. So magkano? Then pag makapagtapos siya sa pag-aaral, talaga naman. Kaya may nagsalita nga na kahit 10 million pa ibabayad sa batang yun. Oo. Hindi siya sapat. Hindi sapat talaga kasi iba pa rin yung buhay ka. Kanin mo nga yung pera eh kung ano. Ano na siya eh. Kasi, Nahihirap na talaga ngayon. mahirap talaga yun ng mama niya. Kaya ngayon, hanggang ngayon yung kaso gumugulong pa. Mas maganda yun at para makita at malaman. Bagay, sabi naman, Hmm. May Paul talaga doon.
Hindi aksidente, may foul po talaga yon. Kaya kailangan magsilabas talaga at alam na mga kasamahan na yung issue at sila yung kasama at yung pangyayari. Kaya mga nagsisilutang eh. Talaga sa kanya. Kasi sa kanya talaga siguro, hindi rin siya sa akin nito. Mm. Walang bayad yan, walang matanggap ng batang yun. Sa mga ano-ano lang siya na aksidente. Simpleng. Simpleng ano lang. Alright, so tuloy-tuloy na tayo sa ating update dito sa Malabon Fish Market sa kanilang mga latag, no? So, nagpakita lang at nagpaala sa atin si ate, no? Tungkol about kay Baterbonia, kay Rene Baterbonia. So, isang magaling na basketball player, no? Sayang, maagang kinuha. So magaganda mga bigaw natin, fresh na fresh, mga lapu-lapu at isang espada na latag dito, no? Ito po sa mga natagan ni Vito. Alright, sa mga latag naman dito. So ito yung mga bahong natin at mga talaba. So yan po ay 100 pesos na mga kadatakal, tabo, alimango. So ito na yung alimango ni Lawrence ngayon at alimasag niya 100 pesos kilo at meron 50 pesos kilo, no? Ayan, 100 pesos. 300 lang. Alimango, oh. Lahat na yan? Boss Lawrence? Matataba yung alimango niya, oh. Lahat kaya, wala lang timbangan. 300, ilang piraso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oo, madami yan, 300 pesos. Sobra yan, may higit 1 kilo. Sobra sa 1 kilo. Pwede na yan, maganda yung laki niya, oh. Dito mga hipon naman po ang presyon ay 280. Sa kanya raw yun eh. Yan po ay 280. Boss Lawrence, thank you salamat. So yung iba ngayon pala mga parating na isda, oh, sap-sap. Alimasag na marami, oh. Daming kinuwang alimasag na ilalatag pa lang dito sa pwestuhan sa Malabon Fish Market. Mga tumpukan 50 pesos, 100 pesos. So ito na tayo sa latag ni Kuya Ricky. 2.20 sa mga pusit kalawang. Meron tayo dito mga bansa galunggong. Meron din tayong yellow pintuna. At magandang mga isdang gulyasan. So yan po yung mga latag dito ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. So sa mga oras na to, marami pa rin sa ating mga kababayan ang nandirito at mga namimili at naghahanap ng mga presyohan na abot kaya. At halos lahat talaga dito ay napakamura na ng mga presyohan dito sa Malabon Fish Market. Magkano yung mga hipon? 280 per kilo. Ayun, oh, narinig ko rin magandang boses niya. 280 ang per kilo. Yan, order dami, oh. Yan, order yan kay Kuya Ricky, no? Na mga isda. So, ito. Kuya Ricky, shout out. Good morning. Thank you, Ate Rhea. Salamat po. Thank you. Alright, yun po yung mga latag dito ni Kuya Ricky na mga isda, no? At busy, hindi natin gaano makausap. At yung mga presyo ng kanyang latag. So 230 sa mga hipon, 90 pesos tilapia Batangas sa mga presyo po sa bayan po ng Malabon. Ganyan po ang mga presyo na ating pina-vlog. At dito 100 pesos, no, tumpukan na po yan ng mga tilapia Batangas. Dulong natin 50 pesos. Mga yellow pintuna. Mga isdang bakoko. Sapsap at 220 dito yung mga bangus. Sapsap natin 100 pesos sa mga per kilo. Ay, no, dahil marami. Malati lang. Malalaking chap-chap daw. So dito 320 per kilo.
320 per kilo ng mga hipon. So mga presyo ng mga tilapiyang Batangas ay napakamura pa rin dito, no? Meron tayo mga presyo na 100 pesos, no? 100 pesos per kilo, mga tilapiyang Batangas. Malaki o mapaliit man, ganun po ang mga presyohan ng latag po nila dito. Ayan, ganito rin po dito. May 90 pesos at 100 pesos. So talagang murang-mura ang mga nakikita natin o na-update natin sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market ng kanila mga latag nila dito ng mga isda, no? So 60 pesos na lang po dito kilo ng mga tilapia at 90 pesos naman dito sa Dalagang Bukid. So shout out sa iyo, pre. Good morning. Ano pinipili mo diyan? So shout out sa iyo, Tiyo. Kami sa pag-scramble ng isda. Ayun, shout out sa iyo, ha. Good morning sa iyo, Tiyo. Yun. Ere, napakasarap niya. Alam mo kung saan? Prito. Prito, paksiw, daing. Oo. Napakasarap to. Sarap niya, no? Mga sumama lang sa mga galunggong. Dalagang bukid. Oo, Dalagang Bukid. Sarap niya, prito, pre. Daingin, daing. Oo, pandaing, pwede. Para sa tagulan. Ayos na ayos yan. Tapos nandun, nire-recycle. Oo, recycle nga eh. Bulok sa hindi na bubulok. Tama. Magaling ka, Tiyo. Napakausay mo at napakabisa mo talaga. Ang galing mo. Tama naman yung sinabi mo eh. Tama yon. Biodegradable at non-biodegradable. Magkano yung yellowfin tuna? 140 ang per kilo ng yellowfin tuna. Sa mga bangus? 150 kilo. 150 ang kilo, no? Per kilo ang bentahan po rito. Salamat, thank you. Magaling talaga to si Tiyo eh. Kakaiba eh. So tumpukan, no? Yan na lang ang mga naiwan dito, paninda ni Avatar. Wala yung maliit nyo. Wala yung... Na-disgrasya yun ang nakaraan Binangga kami ng Oo. Siyan lang naman. Nakapunta sa bulir. Thank you at tumpukan po dito ay 100 pesos galunggong. Oh, 150 dalawa, murang-mura na at napakarami niyan. Pwedeng pwede, 150 dalawa. Binagsak presyo na. So dito tayo kay Boss Alex. Boss Alex, tumpukan mo 100 pesos. O sinama na yung mga Dalagang Bukid na maliliit. Pandagdag nga naman sa dami. Oo, lahatan na yan, no? Ganyang kadami po yung tumpukan ng halagang 100 pesos. Dito yan sa pwestuhan ni Boss Alex sa Malabon Fish Market. Ayan. Boss Alex, salamat. Thank you. So, shout out sa'yo, pre. Good morning. So, mga... Pati ka na natitinda ngayon ng ano? Wala na mga sugpo, no? Talagang panahon lang talaga kapag meron. Ayan, ang mga isda tumpukan 50 pesos. Thank you. So 160 na po dito ang mga kilo ng bangus at 120 sa per kilo naman ng yellowfin tuna. So yellowfin tuna pa rin po dito 120. Tapos may mga gulyasan. At balsa galunggong, no? So shout out sa kamag-anak ko sa ibang bansa, sa Canada. At siya po ay naglilinis po ngayon dito ng mga gulyasan. So mura-mura dito yung mga bentahan dito, no? Yari na mga ano. Boss Lando, shoutout sa'yo ha. Yari si Mrs. Nabubulot si Boss Lando. Magkano gulyasan? Gulyasan, 120 kanina. 120 rin ang per kilo. Isa balsa galunggong. Galunggong, sandaan. 100 pesos naman po dito. Ang ganda ng galunggong natin balsa. Kami mga utangan. 100 pesos. Thank you. Malaking pagi ni Don Ramon at isang pugita na nandito. 2 piraso po yan.
Ayan po, 200. At mga pitilya natin, may mga sipit din po dito na binebenta. Ito po ay 100 pesos kilo na mga pitilya. At meron din po tayong tumpukan 100 pesos sa mga turahan, no? Buhay pa to ah. Buhay ka pa? Gumapang kahit kulang na yung ano eh. Kahit kulang buhay pa. Oo, kulang pa. Alright, so yan po yung mga update natin dito, no? Sa Malabon Fish Market. At lilipat pa tayo sa mga iba pang mga latagan dito, no? Sa Malabon. So dito tayo sa kabilang side naman. Tingnan natin kung magkano ang mga presyo na bentahan nila ng mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. So mga labahitaan nandito isdang dapa. Tapos mga dalagang bukid. So shoutout sa iyo, Butik TV. Balita ko magaling daw mag-basketball to. Magaling. Tapos mo na kahapon yung video. Ano bang ano mo? Boss Lando Explorer. Naka-post na kahapon yun sa YouTube. Oo. So yan po yung mga latagan dito, no, ng kanilang mga isda dito sa Malabon Fish Market. Shout out sa iyo. Good morning. 100 pesos tumpukan ng mga parrot fish. At tumpukan din po dito ng parrot fish pa rin po. Tumpukan ng mga tilapia at labahita. Alright, so dito naman tayo sa mga bentahan pa ng mga latagan ng tilapia. At dito, mga latagan din na mabibili. So, tumpukan na bentahan. Dalaga, oh. Dalagang bukid na 100 pesos tumpukan. Ayan, ang mga latagan po nila dito. At tuloy pa ang ating update sa mga vlog natin dito sa Malabon Fish Market. Thank you, salamat. At dito alamin natin yung mga presyuhan. Presyuhan ng mga tilapia, bangus. Ito na yung mga presyo, bubungad sa atin. 200 pesos isang piraso ng bangus, malaki. Meron din po 90 pesos at 100 pesos sa mga tilapia Batangas. At 80 pesos sa malalaking mga tilapia. Ito po yung mga tilapia natin na latagan dito. Malalaki. 80 pesos. Ganyan yung mga latagan po dito. At dito ay 80 pesos at 90 pesos. Nililinis mo na ha? Pre, magkano ang hipon? 320 ang per kilo. Kanina namumulot lang to ng ng isda, paring Agustin. Ngayon nakita ko nililinis na. Kahit maliliit talaga, pwede yan. Masarap kaya yan. Oo. Napakasarap to, napakabisa. Kapag nandito ka sa Malabon Fish Market, buhay ka na. Mamulot lang ka tayo ng isda rito, ay sigurado ulam na. Ayan o, libre lang o. Malalaki oh. Napakalaki, solid. Sulit, ang sulit. Pang piritong mga dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo. Yun. Ayun o, so shoutout sa'yo paring Agustin. Shout out paring Lando. Ayun. Lalong-lalo na sa mga viewers natin dyan na tumatangkilik kay Boss Lando Explorer. Shout out sa inyong lahat. Mabuhay kayo Hanggat gusto nyo. Lalong-lalo na sa kumpare ko, paring Leslie Rene Rabino. Shout out sa iyo. At saka kay Kuya Russell. At saka kay Ate Mary. Shout out sa inyong lahat. At saka sa family ko sa Romblon. Shout out sa inyong lahat. Mabuhay kayo hanggat gusto ninyo. Ayun, salamat paring Agustin. At lalong-lalo na kay Alex Seronica. Happy birthday sa iyo, Alex Seronica.
Mabuhay ka hanggat Mabuhay ka hanggat gusto gusto mo. mo. So, salamat sa iyo, paring Agustin. Thank you, thank you. Salamat. Nagarman. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. At maraming mga latagan at mga bagsak presyo, no, sa mga presyohan dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kaibigan. Randy Conan, shout out sa iyo. OFW, no? Shout out dyan sa mga naghahanap buhay sa ibang bansa. Rodolph Oy, shout out. Bornox TV, shout out. Tony Vlog, shout out sa iyo. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.